Welcome to my vlog sa Payay TV. So yaon nga nakita mo niya sa PCCI kung saan duman kita nag-school kaya may alma mater Pili Capital College. So napakaganda na dyan. So yan at San Isidro Pili Camarines Sur. So yan nga mga kapayahay. So namara para kita. So napadaan lang yan. So siyempre hindi natin matitis na kuna ng video. So yan napakaganda pagtingnan yung madaming mga estudyante na dyan. So siyempre nandun pa rin ang ating pinagmulan na kung saan tayo galing. Ayan, siyempre hindi natin malilimutan yan. So yun nga, siyempre si Manoy nagpayahay TV na naman sa mga kapayahay. Yan, napakaganda na dyan. Yan yung dating kantin namin. Yan, siyempre, yan nga, madaming mga estudyante. So yan, si Manay, yan, medyo nahiya. Hi ka sa vlog. Hi ka sa vlog. Payay TV. Hi, ang saya ni Madam. So, shout out kay Madam. So, medyo nahiya siya. So, hindi niya kasi namalayan na kumukha tayo ng video kanina. So, yan, siyempre, ganun talaga. So, yan. Medyo nakakalata yung mga estudyante na kumukha tayo. Yan o. Wow. Shout out ulit. Gandang magpupulis to. Parang gusto ko na lang pusasan sa mundo niya habang buhay. Wow. So, ganyan na lang ang ating video. Thanks for watching.